Hello guys, this is Mama Jovz. So for today's video, magluluto ako ng arroz caldo. Dahil malamig pa rin dito sa Baguio, kaya yun na lang muna ang lulutuin ko. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong bawang, sibuyas, luya, beef cubes, ox tripe, bigas, patis, subha, turmeric powder, black pepper, garlic salt, and oil. So, start na tayo magluto, guys. Ngayon, magigisa tayo ng bawang, sibuyas at luya. So, inuna ko itong luya. After ng luya, itong sibuyas. Then, itong bawang. So, ngayon hintayin natin maging translucent yung sibuyas at medyo maging golden brown yung bawang. And then, ang ine-next natin ay itong ox tripe. So guys, itong ox tripe, napalambot ko na ito. Nagluto kasi ako ng kalyos. So, may natirang nag-reserve ako ng konting ox tripe para dito nga sa aking lugaw. So, yan. Kaya pati yung broth na pinagkuluan itong ox tripe ay gagamitin natin ngayon. And then, mag-a-add tayo ng paminta. Next, ilalagay na natin itong beef cube.
Ayan, next, mag-a-add tayo ng patis. Ayan, halu-haluin lang natin. And then, after ng patis, ilalagay na natin itong rice. So, yan guys, igigisa muna natin itong rice. Hayaan nating ma-absorb ng rice yung mga flavor na nilagay natin kanina. And then, itatransfer ko na itong broth na pinaglagaan ng ox tripe. So, yan na guys, na-transfer ko na itong broth na pinaglagaan ng ox tripe. So, hihintayin na lang natin itong pumulo at maluto yung rice. Pan muna natin. Pero from time to time, i-check natin baka kasi naninikit na yung kanin sa kaserola. Check natin. Ayan. So, check din natin. Ayan. So, ang next na ilalagay natin na itong garlic salt. Ayan. So, nag-add ako ng garlic salt. So, takpan ulit natin. Check natin ulit. Yan, luto na ang ating lugaw. So, ngayon guys, mag-a-add ako ng turmeric. Ito guys, pampakulay lang to. Kaya naglagay, gusto ko lang maging medyo yellow ang aking lugaw. Gusto ko lang medyo may kulay. O, diba? Nag-iba na yung color ng aking lugaw. And then, ang panghuli natin ay itong kasubha. So, ayan na guys, luto na ang ating arroz caldo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!